them show love, show love. Ooh, take it back to when nobody used to know me. Let's tell you I was just chilling with my homies. Now that we're popping, everybody is talking. This is for my day ones. Don't forget the ones that made ya. Deep south sweating out flavor. This is for my day ones, day ones. This is for my day ones. Don't forget the ones that made ya. Deep south sweating out flavor. This is for my day ones, day ones. Ooh, take it back to when nobody used to know me. Let's tell you I was just chilling with my homies. Now that we're popping, everybody is talking. This is for my day ones. Don't forget the ones that made ya. Deep south sweating out flavor. This is for my day ones, day ones. This is for my day ones. Don't forget the ones that made ya. Deep south sweating out flavor. This is for my day ones, day ones. Izquierda pa derecha, dale bien paga. Yo quiero que tú bailes, dale sin parar. Todo mundo hey, quiero vacilar. Take it, and I'll throw it right back. Ini gimana nih sa nih gimana nih si Sandan yun na ni ang tanda ko gimana na dahil pati na sa pais na kami nag-training na ni Estheur kasi si Padjak siya nagsabi bakit lang ko din. That's a fast pace. Itong pagmaparibandan mo, hanggang sa Don't Street sayang. I thought of it that they might be.
Here's where I do my hair in gym. Yeah. Poor woman. This poor woman has to deal with my feet. Then we'll wait for Nida and then that's the jeep going to the event location. Then Yan na yan eh. Okay. Wala. Walang sinyo. Pagbasang na ano? Tema na po. Sindama hapon. Ay, kayo sindakan hapon. Maganda yung ano. Conception, Haralina. Diba baga ito ka sa ano? Sa may mix. Sa may mix na. Ano yung warehouse sa mix? Yun. Wala uguman.
Merry Christmas, Merry Christmas. Ito na sa ano ako. Kasi ka nabunot mo na si Cleo. Okay. Ako na yan si Reggie. Actually, nabunot ko lamang ni last year yata. Si Agnes. Kilay ako kayo Akong paano mo yata sila. Okay, si Agnes. Nakapala ko naman na ito. Ang naulong may ibang ano sa ano. O din si Say Buddy, nag-review kita? Ay, si Say Buddy nag-review. Singit! Paano yung ito, Bin? O, di may matatada, singit. Anita pati yan. Surat-surat. Tapos, tinagawa iba na yan. Mayo lang yung Paras na muna nila. Sabi ko ay nakalaglag yung monkey. Ama, ano, kayo? Ay, wala siya. Wow, color ano, brown. Ano yan? Color clear yan. Sabi na kaya, peach. Parehas mo sa napalan? Ano kaya? Kasanta pa lang yun. Yung nakalim ko may bag ako dyan, may bag. Sige, marami. May bag talaga. Pero mapapay-space. Na host mga talaga nga. Napi-pressure. Nakasunod daw sa Ako. Pero natutunan ko niyo eh. Sisipin ko na ito eh. Bago ko pakiton. Kaya na ito na. Kaya mo na. Para pigsirin. Ay, to. Ano mapapio na? Kaya mo na nga niya. Ang nadamanin ko sa itong Oo, pasensya na ako ba akong talento sa kanto. Kasi nanay ba doon kayo bala. Salamat, Tendong. Salamat kami na niya. Salamat. Salamat. Bye. Sige. Subscribe now.